Magandang araw sa inyong lahat mga kaibigan. Maligayang pagbabalik sa aking channel. Ngayon, ang ating tatalakayin ay isang kaakit-akit na isla ng Bohol kung saan ang kasaysayan at mga likas na kababalaghan ay nagsasama-sama upang lumikha ng isang hindi malilimutang karanasan. Mula sa iconic na Chocolate Hills hanggang sa mga siglong kolonyal na simbahan, nag-aalok ang Bohol na mapang-akit na paglalakbay sa panahon at kagandahan. Ngayon, samahan niyo po ako habang kinagalugad natin ang mga destinasyong dapat puntahan na nagpapakita ng mayamang pamana ng isla at mga nakamamanghang tanawin. Ang Bohol ay isang isla na lalawigan sa gitnang Pilipinas. Ang pangalan nito ay hango sa buho o buol na tumutukoy sa huling pangkat ng mga nanirahan doon na kilala bilang pintados ang mga may tattoo. Bago ang pagdating ng mga Espanyol noong 1521, ang mga Boholano ay mayroon ng sariling kultura na pinatunayan ng mga artifact na natagpuan sa isla noong panahon ng Ming Dynasty. Mayroon silang sistema ng pagsulat at nagsasalita ng wikang katulad ng mga kalapit na lalawigan. Noong 1565, dumating sa Bohol ang mananakop na Espanyol na si Miguel Lopez de Legazpi at gumawa ng isang blood compact kilala bilang Sandugo sa mga lokal na pinonong sina si Catuna at si Gala na nagpapahiwatig ng pagkakaibigan. Naging misyon ng mga Jesuit ang Bohol noong 1595 at naging bahagi ng lalawigan ng Cebu hanggang sa naging hiwalay na lalawigang politikong militar noong 1854. Dalawang makabuluhang pag-asa ang nagganap sa Bohol noong panahon ng Espanyol. Ang pag-asa ng Tamblot noong 1621 at ang rebelyon ng Daguhoy mula 1744 hanggang 1829. Ang pinakamahabang pag-aalsa sa kasaysayan ng Pilipinas. Inagaw ng mga Amerikano ang Bohol noong Marso 1900s at sinakop ito ng mga Hapones noong ikalawang digmaang pandaigdig hanggang sa dumating ang mga Persang mapagpalaya ng mga Amerikano noong Abril 1945. Ang Bohol ay isang sariling lalawigan ng Carlos P. Garcia, ang ika-4 na Pangulo ng Pilipinas. Ngayon kilala ang Bohol sa mga kakaibang likas na atraksyon tulad ng Chocolate Hills at ang Tarsier ang pinakamaliit na primate sa mundo. Ang mayamang kasaysayan nito ay makikita sa mga palatandaan tulad ng mga siglong gulang ng mga simbahang kolonyal ng Espanya. Ano ang mga pangunahing pangyayari sa kasaysayan ng Bohol? Una, panahon ng pre-kolonyal. Bago ang pagdating ng mga Espanyol, noong ika-16 na siglo, ang Bohol ay pinanahanan ng mga katutubong kultura na sama-samang kilala bilang mga Boholano. Ang pinakaunang mga settler ay paniniwala ang mga Pygmy mula sa Malay Peninsula na dumating noong mga 15,000 BC. Sinundan sila ng mga mandaragat na Indo-Malay na lumipat sa Bohol noong mga 3,000 BC na nagdala ng mga advance na pamaraan sa agrikultura at kaalaman sa paggawa ng metal. Iminumungkahi ng ebidensyang arkeolohiko na ang pre-kolonyal na Bohol ay isang maunlad na sentro ng kalakalan at pagpapalitan ng kultura sa China at iba pang sibilisasyon sa Timog Silangang Asya. Ang mga artifact na natagpuan sa isla tulad ng mga palayok ay mula pa noong dinastiyang Ming na nagpapahiwatig na matagal ng pakikipagkalakalan sa China. Ang mga Boholano ay bumuo ng kanilang sariling natatanging kultura at tradisyon. Sumunod sila sa isang masilimuot na relihiyon at sumasangguni sa mga babaylan na maaring lalaki, babae, o lalaking transvestite na tinatawag na asog. Ang mga tattoo ay laganapang sinasagisag ang pagkalalaki at kagitingan para sa mga lalaki habang ang mga babae ay may mga tattoo para sa kanilang mga pananakop sa pakikipagtalik. Ang pakikidigma at pagsalakay ay sentro ng pre-kolonyal na kulturang Bisaya kabilang ang Bohol. Ang mga Bisaya ay kinakatatakutan bilang mandirigma at madalas umatake sa mga kalapit na isla tulad ng Moro at Maranao ng Mindanao at kung minsan ay umabot hanggang sa Luzon. Ang mga Boholano ay nanirahan sa mga barangay o komunidad na nakakalat sa mga pampang ng ilog, baybayin ng lawa at baybaying dagat. Sila ay nagsasagawa ng paglilipat-lipat na paglinang at mayroon sistema ng karapatan sa lupa na usufruct na pinatutunayan ng lohika na ang paggawa na inalaan ay lumikha ng karapatan sa produkto. Sa kabuuan, ang pre-kolonyal na Bohol ay may mayaman, magkakaibang kultura na may maunlad na trade network, mga tradisyon sa pakikidigma, mga gawaing panrelihiyon at mga pamantayan ng lipunan na humuhubog sa pagkakakilanlan ng isla bago dumating ang mga kolonisador ng Europa. Ang mga natuklasang arkeolohiko ay nagbibigay ng mahalagang pananaw sa maagang yugto ng kasaysayan ng Bohol. Pangalawa, blood compact.
noong 1565. Noong March 16, 1565, dumating sa Bohol si Miguel Lopez de Legazpi, isang Espanyol na navigator at gobernador na inatasang magtatag ng mga pamayanan ng mga Espanyol sa Pilipinas sa panahon ng kanyang ekspedisyon mula sa Mexico. Sa una, ang ekspedisyon ni Legazpi ay sinalubong ng puot ng mga katutubo na dati ay dumanas ng mga pang-aabuso mula sa mga mananakop na Portuges. Gayonpaman, sa tulong ng isang Malayan na mandaragat na ipahayag ni Legazpi ang kanyang mapayapang hangarin sa mga lokal na pinuno, nilapitan niya si Dato Sikatuna, ang pinuno ng Bohol, ngayon distrito ng Tagbilaran City, na may diplomasya at paggalang na hinahangaan ang lokal na pinuno. Upang mabuklod ang kanilang bagong pagkakaibigan, isinagawa ni Legazpi at Sikatuna ang sinaunang ritual ng Pilipino na kilala bilang sandugo o dugo kumpak. Ang katagang sandugo ay nagmula sa salitang Bisaya na nangangahulog ang isang dugo. Ang dalawang pinuno ay naghiwa sa kanilang mga braso at naghalo ng ilang patak na kanilang dugo sa isang tasang puno ng alak na pagkatapos ay ininom nila. Ang pagkilos na ito ay sumimbolo sa kanilang pangako sa pagkakaibigan at alyansa. Ang ilang mga salaysay ay nagbanggit na ang pinaghalong dugo-alak ay nahati ng pantay sa pagitan ng dalawang tasa at walang sinumang partido na maaring umalis hanggang sa maubos ang parehong mga tasa na nagpapahiwatig ng kaintimtiman ng kasunduan. Ang ritual na ito ay paniniwalaang may bisa at ang pagsira sa panunumpa ay magdudulot ng sumpa sa lumabag at sa kanilang mga inapo. Ang Legazpi-Sikatuna Blood Compact ay tinuturing na unang kasunduan ng pagkakaibigan sa pagitan ng mga Espanyol at Pilipino. Inalatag nito ang batayan para sa mapayapang relasyon sa pagitan ng dalawang kultura. Makalipas ang ilang araw, nagsagawa ng panibagong Blood Compact si Legazpi kay Dato Sigala, ang pinuno ng lubok. Upang gunitain ang makasasayang kaganapan ito, taon-taon idinaraos ang Sandugo Festival sa Tagbilaran City, Bohol tuwing Hulyo. Nagtatampok ang festival ng reenactment ng Blood Compact, gayon din ng street dancing, parada at iba't ibang kultura na pagtatanghal. Bukod pa rito, ang Blood Compact Shrine sa Barangay Bohol na nagtatampok ng mga estatwa sa kasing laki ng buhay na nililok ng pambansang alagad ng sining, si Napoleon Abueva, ay nakatayo bilang isang alaala sa 1565 Sandugo. Ang Blood Compact sa pagitan ng Legazpi at Sikatuna ay mayroong mahalagang lugar sa kasaysayan ng Pilipinas na sumisimbolo sa unang buklod ng pagkakaibigan ng mga Pilipino at Kastila. Ito ay na-immortalize sa isang painting ni Juan Luna sa pamagitan ng Order of Sikatuna, isang presidential decoration at itinatag bilang parangal sa makasasayang kaganapan. Pangatlo, pag-asa ng Tamblot noong 1621. Noong 1621, isang relihosong pag-asa na kilala bilang Tamblot Revolt ang naganap sa isla ng Bohol sa Pilipinas. Ito ay pinamumunuan ng isang katutubong pari o babaylan na nangangalang Tamblot na naghangad na labanan ang kolonyal na pamumuno ng Kastila at ang paglaganap ng Katolisismo sa isla. Ang mga Jesuit ay unang dumating sa Bohol noong 1596 at nagsimulang kumbirtihin ang lokal na populasyon sa pananampalatayang Katoliko noong 1621. Pinamahalaan nila ang isla at nakapagtatag ng isang malakas na presensya, gayunpaman hinimok ni Tamblot ang kanyang mga kapwang Boholano na tanggihan ang Katolisismo at bumalik sa tradisyonal na paniniwala ng kanilang mga ninuno. Ipinahayag ni Tamblot na ang diwata o lokal na Diyos ay tutulong sa mga Boholano sa pagpapaalis ng mga Espanyol sa isla. Nagsagawa siya ng mga himala at mahika upang maakit ng mga tagasunod na nakumbinsi ang humigit kumulang ng 2,000 katao na sumali sa kanyang layunin. Nagsimulang maghimagsik ang mga rebelde, gumawa ng kaguluhan at nakakuha ng kontrol sa ilang mga bayan na dating nasa ilalim ng pamumuno ng Kastila tulad ng Malabago, Maribohok at Inabanga. Nagsimula ang pag-asa noong araw ng kapistahan ni St. Francis Xavier noong 1621. Nang karamihan sa mga paring Jesuit ay nasa Cebu na nagdiriwang ng okasyon. Sa pagsamantala sa pagkakataong ito, inilunsa ni Tamblot ang kanyang paghihimagsik upang bawiin ang mga bayan sa kontrol ng mga Espanyol. Naalarma sa mga pangyayari, humingi ng tulong ang mga Jesuit kay Don Juan de Alcarazo, ang alkalde mayor o gobernador ng probinsya ng Cebu,
Nagtipon si Alcarazo ng pwersa ng 50 sundalong Espanyol at mahigit 1,000 katutubong hukbo mula sa Pampanga at Cebu. Naglayag sila patungong Bohol, sakay ng 4 ng Caraguas, isang malaking outrigger na barkong pandigma at sinimulan ang kanilang kampanya laban sa mga rebelde noong araw ng bagong taon ng 1622. Noong January 6, 1622, nakipagdigma ang mga Persang Espanyol kay Tamblot at sa kanya mga tagasunod sa gitna ng malakas na buhos ng ulan. Sa huli ay natalo ang mga rebelde kung saan si Tamblot mismo ang namamatay sa sagupaan. Nadurog ang pag-aasa at pinuri si Alcarazo sa kanyang mabilis na pagkilos na natanggap ang bahagi na nadambog sa digmaan na samsam mula sa rebelde. Sa buod, ang pag-aalsang Tamblot ay isang makabuluhang rebelyon sa relihiyon at politika sa Bohol na nagpapakita ng paglaban sa kolonyalismong Espanyol at paglaganap ng Katolisismo noong unang bahagi ng ika-17 siglo ng Pilipinas. Habang sa huli ay natalo, nag-iwan ito ng pamantagalang epekto sa kasaysayan at pagkakilanlan ng isla. Pang-apat, rebelyon ng Daguhoy mula 1744 hanggang 1829. Ang Daguhoy Rebellion ay isang pag-aalsa laban sa kolonyal na pamumuno ng mga Espanyol na naganap sa isla ng Bohol sa Pilipinas mula 1744 hanggang 1829 na tumatagal ng humigit kumulang ng 85 taon. Ito ay pinumunuan ni Francisco Daguhoy, kilala rin bilang Francisco Sendrejas, na tubong inabanggang Bohol. Ang mga pangunahing dahilan ng panghihimagsik ay ang kawalang katarungan at pang-aapin na ginagawa ng mga otoridad ng Espanya at mga paring Jesuit, kabilang ang sapilitang paggawa, labis sa pangongolekta ng buwis, pagbabayad ng mga tribute at sistema ng bandala. Gayunpaman, ang kagyat na dahilan ay ang pagtanggi ng isang paring Jesuit, si Padre Gaspar Morales, na magbigay ng Kristiyanong libing sa kapatid ni Daguhoy na si Segarino, na namatay sa isang tunggalian habang tinugis ang isang tumakas na tumatalikod sa ilalim ng utos ng pari. Nagalit sa pangyayari ito, nanawagan si Daguhoy sa kanyang mga kapwang Boholano na humawak ng armas laban sa kolonyal na pamahalaan ng Espanya. Nagsimula ang rebelyon noong January 24, 1744 sa pagpatay kay Padre Giuseppe Lamberti, isang pari ng mga Jesuit mula sa Italy na nagmamando sa Hagna. Kasunod na pinatay ni Daguhoy si Padre Morales. Si Daguhoy na pinaniwala ang nagtataglay ng anting-anting o dagon na nagbigay sa kanya ng kapangyarihan tulad ng di nakikita at malinaw na paningin sa dilim, ay nagtatag ng kanyang punong tanggapan sa kabundukan ng Danau. Sa una ay mayroon siyang humigit kumulang na 3,000 tagasunod, na kalaunan ay tumaas hanggang sa 20,000. Ang mga rebelde ay nagpatibay ng mga taktika sa pakikipagdigmang gerilya at ang kanilang kaalaman sa kapuluan upang labanan ang mga Persa ng Kastila. Ang paghihimagsik ay lumampas sa ilang mga gobernador-general ng Espanya, kung saan ang mga Persa ni Daguhoy ay paulit-ulit na natalo ang mga kawal na Espanyol na ipinadala upang sugpuin sila. Kahit namatay si Daguhoy noong 1800s, nagpatuloy ang himagsikan sa pamumuno ng kanyang mga tagasunod. Noong 1827 lamang, nagpadala si Gobernador General Mario Ricafort ng Persa ng 2,200 sundalo sa pamumuno ni Alcalde Mayor Jose Lazaro Cairo sa Bohol, sa kabila na matinding pagtutol ng mga rebelde na gawang sugpuin ng mga tropang Espanyol ang rebelyon noong 1829. Noong Agosto 31, 1829, nagbigay ng pardon si Ricafort sa 19,420 nakaligtas na nagpahintulot sa kanila na manirahan sa mga bagong nayon sa Bohol. Sa buod, ang Daguhoy Rebellion ay isang matagal na pakikibaka laban sa pang-aapi ng mga Espanyol sa Bohol na hinimok ng pamumuno ni Francisco Daguhoy at ng hindi natitinag na diwa ng mga Boholano. Bagamat sa huli ay nasugpo, ang rebellion ay nag-iwan ng hindi maalis na marka sa kasaysayan ng Pilipinas at patuloy nagbibigay inspirasyon sa mga susunod na henerasyon sa kanilang paghahangad ng katarungan at kalayaan. Panglima, opisyal na humiwalay ang Bohol sa Cebu noong 1854. Noong July 22, 1854, opisyal na naging hiwalay ang lalawigan politikong militar sa Bohol kasama ang isla ng Siquijor, matapos maging bahagi ng lalawigan ng Cebu sa loob ng maraming siglo. Ang makabuluhang pangyayari ito ay nagmarka ng bagong kabanata sa kasaysayan ng Bohol at administratibong pamamahala. Bago ang paghihiwalay na ito,
Ang Bohol ay nasa ilalim ng jurisdiksyon ng Cebu mula pa noong mga unang araw ng kolonisasyon ng mga Espanyol sa Pilipinas. Ang mga Kastila ay unang dumating sa Bohol noong 1565 nang si Miguel Lopez de Legazpi ay nakipag-ugnayan sa dugo kay Dato Sikatuna na nagtatag ng isang kasunduan ng pagkakaibigan sa pagitan ng dalawang kultura. Noong 1595, sinimulan ng mga Jesuit ang kanilang mga gawaing misyonero sa isla na lalong nagpalakas ng impluwensya ng mga Espanyol. Gayunpaman, habang lumaki ang populasyon ng Bohol at ang kahalagang pang-ekonomiya, nagkaroon ng pagtaas ng pangangailangan para sa higit na otonomiya at sariling pamamahala. Dahil sa estratehikong lokasyon ng isla, likas na yaman at potensyal sa agrikultura, naging mahalagang pag-aari ito ng pamahalaang kolonyal ng Espanya. Ang proseso ng paghihiwalay ng Bohol sa Cebu ay pinasimulan ng mga otoridad ng Espanya sa Maynila na kinilala ang pangangailangan para sa mas mahusay na pangangasiwa at mas mahusay ang pamahala sa mga gawain ng isla. Ang paglikha ng isang hiwalay na lalawigang politikong militar ay magbibigay daan para sa higit na nakatutok na atensyon sa pag-unlad at pangangailangan ng seguridad ng Bohol. Noong July 22, 1854, isang kautusan ng hari ang inilabas na opisyal na nagtatag ng Bohol bilang isang hiwalay na lalawigan mula sa Cebu. Kasama rin ang kautosang ito ang isla ng Siquijor na dating bahagi ng Negros Oriental. Ang bagong lalawigan ay pamunuan ng isang politikong militar na gobernador na itinalaga ng kolonyal na pamahalaan ng Espanya sa Maynila. Ang paghihiwalay ng Bohol sa Cebu ay may malaking implikasyon sa pag-unlad ng politika, ekonomiya at panlipunan ng isla. Pinahintulutan nito ang higit na direktang pamamahala, pinahusay na infrastruktura at mas mahusay na paglalaan ng mga mapagkukunan. Ang kabisiran ng lalawigan ay tinatag sa Tagbilaran na naging sentro ng mga gawaing administratibo at komersyal. Gayunpaman sa paglipat ng isang hiwalay na lalawigan ay hindi walang mga hamon. Ilang mga pag-aasa at paghimagsik ang hinaharap ng Bohol laban sa pamumuno ng mga Espanyol, lalo na ang rebelyong Daguhoy na tumagal mula 1744 hanggang 1829. Kinailangan ng bagong pamahala ang panlalawigan na harapin ang mga isyong ito sa seguridad habang isinulong din ang paglago ng ekonomiya at kapakanan ng panlipunan. Sa kabila ng mga hamon na ito, ang paghihiwalay ng Bohol sa Cebu noong 1854 ay isang mahalagang sandali sa kasaysayan ng isla. Naging daan ito para sa higit na pagpapasya sa sarili at inalatag ang pundasyon para sa modernong pagkakakilanlan ng Bohol bilang isang natatanging lalawigan na may sariling natatanging kultura, tradisyon at pamamahala. Pang-anim, panahon ng kolonyal na Amerikano. Kasunod ng digmaang Espanyol-Amerikano at ang kasunduan sa Paris noong 1898. Kinuha ng Estados Unidos ang kontrol sa Pilipinas mula sa Espanya, kabilang dito ang isla ng Bohol. Gayunpaman, ang mga Pilipino ay nagdeklara na ng kalayaan at itinatag ang unang Republika ng Pilipinas sa ilalim ni Pangulong Emilio Aguinaldo. Nagdulot ito ng pagsiklab ng digmaang Pilipino-Amerikano noong Pebrero 1899. Habang ang digmaan ay sumiklab sa Luzon at iba pang bahagi ng Pilipinas, ang Bohol ay nanatiling medyo mapayapa at otonomiya sa mga unang yugto ng labanan. Ang mga Boholano sa ilalim ng pamumuno ni Pangulong Pedro Samson ay namamahala ng isla ng may taktika at katamtaman mula noong 1898. Gayunpaman, habang ang mga persahang Amerikano ay nakakuha ng mga tagumpay sa ibang bahagi ng bansa, sa huli ay binaling nila ang kanilang atensyon sa Bohol. Noong March 17, 1900s, inilunsad ng militar ng Estados Unidos ang pagsalakay nito sa Bohol. 200 lalaki ng 44th U.S. Volunteer Infantry Regiment ang dumaong sa baybayin ng isla na nanaharap sa maliit na paunang pagtutol. Ang mga persahang Amerikano, bagaman maliit ang bilang kumpara sa mga pagsalakay sa ibang mga isla, ay naglalayong dalhin ang Bohol sa ilalim ng kontrol ng US at sugpuin ang anumang potensyal sa suporta para sa paglaban ng Pilipinas. Ang pagtutulak ng mga Amerikano sa loob ng bansa, nakatagpo sila ng lalong mahigpit na pagtutol ng mga mandirigma ng Boholano. Pinagsama-sama ni Pangulong Samson ang kanyang mga persa upang ipagtanggol ang kalayaan ng isla na humantong sa mga sagupaan sa pagitan ng mga tropang Amerikano at mga mandirigma ng paglaban sa Boholano. Ang masungit na lupain ng isla at ang pagiging pamilyar ng mga Boholano sa tanawin ay napatunayang kapaki-pakinabang para sa mga taktikang estilong gerilya laban sa mga sumalakay na persa. Sa mga sumunod na buwan, tumindi ang kampanyang militar ng Amerika sa Bohol. Ang mga tropang US
sa ilalim ng utos ni General Hughes ay gumamit ng malupit na taktika upang sugpuin ang paglaban, kabilang ang pagsunog ng mga nayon at ang pagpapatupad ng mga patakarang reconcentration na naglalayong ihiwalay ang populasyon mula sa mga rebelde. Pagsapit ng November 1900s, ang isla ay nagliliyab na ang usok mula sa nasusunog ng mga bayan ay makikita mula sa malayo sa Cebu. Sa kabila ng tuminding karahasan, nanatili ang paglaban ng mga Boholano. Kabilang sa mga mamahalagang pangyayari sa panahong ito, ang pananambang ng mga persahang Amerikano sa Ilog Abatan at ang mabangis na labanan sa Lunoy noong October 1900s, gayunpaman sa pagharap ng superior na lakas at mapagkukunan ng mga Amerikano, unting-unting humina ang paglaban ng mga Boholano. Noong December 1901, nabihag ng mga persahang Amerikano si Pangulong Pedro Samson na humarap ng matinding dagok sa paglaban ng mga Boholano. Kasunod ng pag-aresto kay Samson, maraming mga mandirigma ng Boholano ang sumuko o nahuli. Pagsapit ng 1902, epektibong naitatag ng militar ng US ang kontrol sa isla, bagamat magpapatuloy ang kalat-kalat na pagtutos sa mga susunod na taon. Sa panahon ng kolonyal na Amerikano sa Bohol, ay minarkahan ang pagpakilala ng isang bagong sistema ng pamamahala, edukasyon, at pagpapaunlad ng infrastruktura. Nagpatupad ang mga otoridad ng US ng mga pampublikong paaralan, pinahusay ang mga kalsada at tulay, at nagpakilala ng mga bagong pamaraan sa agrikultura. Gayunpaman, ang pamana ng digmaan at pananakop ng mga Amerikano ay nag-iwan ng malalim na peklat sa populasyon ng isla, kung saan maraming Boholano ang nagtatanim ng sama ng loob sa bagong kolonyal na kapangyarihan. Sa kabuuan, ang pag-agaw ng mga Amerikano sa Bohol noong March 1900s at ang kasunod na pagsasangkot ng isla sa digmaang Pilipinong-Amerikano ay bumuo ng isang pivotal at magulong panahon sa kasaysayan ng Bohol. Ang paglaban ng mga Boholano laban sa pananakop ng mga Amerikano, bagamat sa huli ay hindi nagtagumpay, ay nagpakita ng katatagan at pagnanais ng isla para sa sariling pagpapasya sa harap ng isang bagong kolonyal na kapangyarihan. Pang-7. Pananakop ng mga Hapon noong ikalawang digmaang pandaigdig. Pagkatapos ng pagbagsak ng Bataan at Corregidor noong 1942, nagsimulang sakupin ng mga Persang Hapones ang natitirang bahagi ng mga isla ng Pilipinas, kabilang dito ang Bohol. Ang unang pangkat ng mga sundalong Hapon ay pumasok sa Tagbilaran, ang kabisera ng Bohol. Noong kalagitnaan ng Mayo 1942, nagtatag sila ng mga garrison sa Tagbilaran at Gindolman upang magsilbing base ng kanilang operasyon sa isla. Sa ilalim ng pamumuno ng mga Hapon, ang mga tao sa Bohol ay nagdusa ng kakulangan sa pagkain, sakit, sa pilitang paggawa at mga kalupitan na ginawa ng mga sumakop na Persa. Gumamit ang Japanese Kempeitai ng malupit na paraan upang sugpuin ang anumang pagtutol, kabilang ang torture, panggagahasa at masaker sa mga sibilyan. Maraming Boholano ang tumakas sa mga bundok at kagubatan upang takasan ang kalupitan ng mga Hapones. Sa kabila ng kahirapan, nag-organisa ang mga taga-Bohol ng isang kilosang paglaban-laban sa pananakop ng mga Hapones. Ang mga sundalong Pilipino na nagtago ay bumuo ng mga unit ng gerilya sa iba't ibang bahagi ng isla. Ang mga grupong ito ay sumanib sa Bohol Area Command sa pamumuno ni Major Ismael Ingeniero at ng kanyang Chief of Staff na si Esteban Bernedo. Itinatag ng BAC ang punong tanggapan nito sa isang malayong lugar na tinatawag na Behind the Clouds sa pagitan ng mga bayan ng Batuan at Katigbian. Ito ay nagsilbing lihim na base kung saan binalak ang mga estratehiyang gerilya, kabilang ang tanyag ng mga pananambang ng muwalong at tubuhan laban sa mga Persang Hapones. Nagtayo rin ang mga gerilya na pamahalaang sibil para sa Free Bohol na pinamumunuan ni Gobernador Conrado Marapaw. Binuo nila ang Bohol Bolo Batalyon na binubuo na matipunong mga lalaki na nagsilbing gwardya at sumuporta sa mga hukbo, at ang Women's Auxiliary Service na nagbibigay ng pangangalagang medikal, pagkain at libingan para sa mga sundalong gerilya. Sa buong pananakop, ang mga gerilya ng Bohol ay nagsagawa ng mga pagsalakay, pananambang at pananabotahe laban sa mga Persa ng Hapon. Nangalap din sila ng intelligence at tumulong sa paglikas ng mga sibilyan. Ang mga gerilya ni Major Ingeniero ay pinarangalan sa pagpapalayas sa karamihan ng Bohol mula sa mga outpost ng Hapon noong dumating ang mga Persang Amerikano noong Abril 1945. Noong Abril 11, 1945,
Dumaong ang mga puwersang Amerikano sa pagpapalaya sa Tagbilaran bilang bahagi ng mas malaking operasyon ng Victor II upang mabawi ang isla ng Visayas. Kasama ang mga gerilya ng Bohol, hinabol nila ang mga natirang sundalong Hapones na umatras patungo sa mga bundok ng looban. Pinatay o nabihag na magkasanib ng hukbong Amerikano at Pilipino ang karamihan sa mga Hapones sa Bohol, nakakaunti lamang ang nakatiis hanggang sa katapusan ng digmaan. Opisyal na natapos ang pananakop ng mga Hapones sa Bohol noong May 25, 1945, nang ang lalawigan ay dineklarang malaya ng pinagsamang pwersa ng mga Amerikano at Pilipino. Ang mga tao sa Bohol ay nagtitiis sa 3 taong hirap at buong tapang na lumaban sa mga Hapon na malaki ang naiambag sa huli sa tagumpay ng mga aliado sa Pilipinas. Sa buod, ang pananakop ng mga Hapones sa Bohol mula 1942 hanggang 1945 ay isang panahon ng pagdurusa, paglaban at tuluyang pagpapalaya. Ang katapangan at determinasyon ng mga Boholano sa harap ng isang brutal na pwersahang mananakop na ipinakita ng gerilya ng Bohol Area Command ay may mahalagang papel sa kalayaan ng isla at sa mas malawak na pakikibaka laban sa mga Hapones sa Pilipinas noong ikalawang digmaang pandaigdig. Pangwalo, ang Bohol bilang sariling lalawigan ng Carlos P. Garcia. Carlos Polistico Garcia, madalas na tinutukoy na kanyang inisyal na CPG, ay pinanganak noong November 4, 1896 sa munisipalidad ng Talibon, Bohol. Lumaki siya sa isang middle-class na pamilya na pinahahalagahan ang edukasyon kasama ang kanyang ama na naglilingkod bilang municipal mayor sa loob ng 4 na termino. Nakuha ni Garcia ang kanyang primaryang edukasyon sa kanyang katutubong Talibon bago ituloy ang sekundaryang edukasyon sa Cebu Provincial High School. Pagkatapos ay nag-aral siya sa Silliman University sa Dumaguete City, Negros Oriental para sa kanyang kursong preparatory law. Nang maglaon, nakuha niya ang kanyang degree sa abogasya mula sa Philippine Law School. Ngayon ay Philippine College of Criminology noong 1923, kung saan siya ay isang top performer sa bar examination. Bago pumasok sa politika, nagtrabaho si Garcia bilang isang guro sa loob ng 2 taon sa Bohol Provincial High School. Nakamit niya ang katanyagan sa Bohol para sa kanyang mga tula, nakakuha ng mga palayaw na prinsipe ng mga Makatang, Bisaya at bard mula sa Bohol. Nagsimula ang karera ni Garcia noong 1925 nang mahalal siya bilang isang kongresista na kumakatawan sa 3 distrito ng Bohol. Naglingkod siya bilang isang kinatawan hanggang 1931 at pagkatapos ay bilang gobernador ng lalawigan ng Bohol sa loob ng 3 sunod-sunod na termino mula 1933 hanggang 1941. Noong ikalawang digmaang pandaigdig, gumanap ng malaking papel si Garcia sa kilusang paglaban-laban sa pananakop ng mga Hapones sa Bohol. Tumanggi siyang sumuko sa pwersahang Hapones at hinabol ng militar ng Hapon para sa kanyang katapatan sa layunin ng alyansa. Pagkatapos ng digmaan, naging senador si Garcia. Nagsilbi mula 1941 hanggang 1953. Siya ang pinuno ng minorya ng Senado mula 1946 hanggang 1951 at gumawa ng mga kapansing-pansing kontribusyon bilang tagapangulo ng Senate Committee on Foreign Relations. Noong 1953 presidential election, tumakbo si Garcia bilang vice presidential candidate kasama si Ramon Magsaysay. Nanalo sila at si Garcia ay nagsilbi bilang pangalawang pangulo at kalihim ng ugnayang panlabas mula 1953 hanggang 1957. Kasunod ng hindi napapanahong pagkamatay ni Magsaysay sa isang pagbagsak ng eroplano noong March 17, 1957, si Garcia ang humalili sa kanya bilang ika-4 na pangulo ng Pilipinas. Nakumpleto niya ang natitirang termino ni Magsaysay at nahalal sa buong 4 na taong termino bilang Pangulo noong halalan noong 1957. Bilang Pangulo, ipinatupad ni Garcia ang patakarang Filipino First na naglalayong isulong ang nasyonalismo at unahin ang interes ng mga Pilipino sa ekonomiya. Itinuloy din niya ang mas malapit na ugnayan sa ibang mga bansa sa Asya habang pinapanatili ang matatag na ugnayan sa Estados Unidos. Pagkatapos ng kanyang pagkapangulo, nagretiro si Garcia sa kanyang bayan sa Talibon, Bohol. Noong 1971, siya ay nahalal bilang isang delegado sa Constitutional Convention, kung saan siya ay nagsilbi bilang pangulo nito
hanggang sa kanyang kamatayan noong July 14, 1971 sa edad na 74. Sa buong buhay niya, si Carlos P. Garcia ay nagpapanatili ng malalim na koneksyon sa kanyang sariling lalawigan ng Bohol. Ang kanyang lugar ng kapanganakan, ang Talibon, ay pinarangalan siya ng isang monumento at parke na nagtataglay ng kanyang pangalan. Ang pamana ni Garcia bilang isang estadista, makata at katutubo sa Boholano ay patuloy na nagbibigay inspirasyon sa mga tao sa Bohol. Ano ang ilan sa mga makasaysayang lugar sa Bohol na dapat bisitahin? Ang mga makasaysayang lugar na ito ay nag-aalok ng isang sulyap na mayamang pamana ng Bohol mula sa mga impluwensyang kolonyal ng Espanyol hanggang sa katapangan ng mga lokal na bayani. Bukod sa mga makasaysayang lugar, mayroon ding ilang mga sikat na destinasyon ng turista sa Bohol tulad ng ang mga makasaysayang lugar at natural na atraksyon ng Bohol ay nag-aalok ng perpektong timpla ng kultura ng pagsawsaw at pakikipagsapalaran. Mula sa simbolikong Blood Compact Shrine hanggang sa kahangang-hangang Chocolate Hills, ang bawat destinasyon ay nagsasabi ng kakaibang kwento ng nakaraan at kasulukuyan ng isla. Ano ang paborito mong lugar na gusto mong puntahan sa Bohol? Ipaalam sa akin at isulat sa komento. Mahilig ka man sa kasaysayan, mahilig sa kalikasan, o naghahanap lang ng di malilimutang bakasyon, ang Bohol ay may bibihag sa iyong puso at kaluluwa. Umaasa ako na ito ay nagbigay inspirasyon sa iyo na idagdag ang Bohol sa iyong travel bucket list. Ang mainit na mabuting pakikitungo ng isla, kamanghang-manghang kasaysayan at nakakamanghang tanawin ay naghihintay sa iyong pagtuklas. Huwag kalimutang i-like at mag-subscribe sa aking channel para sa mas kapanapanabik na nilalaman ng paglalakbay. Hanggang sa susunod na pagkakataon mga kaibigan, patuloy na tuklasin ang mga kababalaghan ng mundo at tandaan, isang click lang ang pakikipagsapalaran. Paalam!